Archilio po, columnist ho sa various publications. At tanong ko po kay Ibileni, sa palagay niyo, bakit kailangang maibahagi ang mga istorya ng pag-asa, lalo-lalo na sa mga panahon ngayon? Ako pinakauna, maraming salamat sa tanong, pero ako pinakauna, para to remind everyone that there are more reasons to celebrate, to remind everyone that there are more reasons for us to be thankful for. Yung sa akin lang, para mas gusto namin ma-flood ng stories such as this, kaysa yung mga kwento na nakaka-depress, kwento na nag-aaway-aaway. Yung pangalawa, sobrang grabe din yung aral niya. Sobrang grabe yung aral niya. Kung napanood natin yung Ang Biyahe ni Marlon, di ba yung parang, yung girl na nag-post ng picture ni Marlon, parang yung sinasabi niya na tayo, konting bagay lang, ang dami na natin nirereklamo. Pero ito si Marlon, may kapansanan, pero hindi nagrereklamo. Saka kami, pinipili namin yung stories, depende sa crowd na kausap namin. Halimbawa, pag ang crowd, mga estudyante, yung pinapakita namin na stories, halimbawa story ni Judge Ave. Si Judge Ave, isa sa mga entries namin na na-orphan at a young age, nagkasambahay, grade school pa lang kasambahay na siya para lang makatapos. Tapos nag-janitor siya ng college, babae siya, nag-janitor siya ng college para lang makatapos. Tapos naging stenographer siya, naging abogado, tapos ngayon judge na. Yung parang pag pinapakita yun sa mga estudyante, dalawa yung mensahe. Yung isang mensahe, dun sa sobrang hirap ng buhay, may pag-asa pa. Sobrang hirap ng buhay, gaya ni Judge Ave, possible naman na malampasan yung lahat. Yung pangalawa dun sa mas privilege, na kung ito, nagrabe yung hirap, ipinakipaglaban para mag-aral, kayong privilege, wala kayong dahilan para hindi pagputihin. So yung sa akin, parati siyang ina-adjust. Parati namin ina-adjust yung kwento sa, alam mo yun, sa audience na kausap. And always, ang dulo niya yung lessons na hindi kailangan mabagabag. Kasi talagang nagdadaan naman lahat sa sakripisyo at sa hirap. Congratulations po. Kasi napanood ko yung first batch ng Istorya ng Pag-Asa finalist last year at saka yung nanalo. And wala ko po kayong balak na isali itong mga short films sa mga international short film festivals sa Lord. Actually, may nagsabi na sabi niya, siguro tanongin natin si Florence saka si Meg, kung may balak ba kayong isali? Well, on top of mind po, wala naman po kasi parang yung ginawa naman namin to, we were thinking of submitting it sa Istorya ng Pag-Asa. And the fact that we were acknowledged, we were recognized by everybody in the team. Parang siguro, so far enough na yan, and it's accessible naman online. So they can probably view it. Thank you, Florence. Napaka-humble ni Florence. Siguro si Meg, kunin natin yung thoughts about it. Tulad din po ni Florence, hindi ko po siya naisip, pero ngayon na sinabi niyo po. I mean, maganda po siyang idea kasi tulad nga po ng sinabi ni Ma'am Lenny, ang point naman po talaga dito ay ibahagi yung mga kwento at ipakalat siya. So, di ba, the more na may nakaka-rinig na hindi lamang sa Pilipinas, pag nakita ng mga ibang bansa kung anong meron dito sa anong klase ng mga Pilipino ang meron dito na mga resilient na punong-puno ng pag-asa at hindi basta-basta natitinag kahit na ganito yung sitwasyon. Maganda po yun. So, kung may chance po. Bibi Lenny, since brainchild niyo itong Istorya ng Pag-Asa, ano ang pwedeng ayuda na maibigay niyo dito sa mga filmmakers na ito just in case kung sakaling sasali sila sa abroad? Actually, hindi yung pagsali sa abroad, parang ngayon lang na-approach. Although may mga nakapanood before na nagsabi, bakit hindi niyo siya isali sa mas malaking larangan? So hindi pa siya napapag-usapan. Pero yung sa akin, yung na-explore na namin ngayon, may mga iba kasing kwento na nakita namin na kailangan ng tulong nung subject.
So kami, naghanap kami ng mga partners kasi ang problema sa opisina namin, yung pinaka-constraint namin, wala din kami budget, di ba? Pero hinahanapan namin ng partners. Gaya ng kinikwento ko kay Meg kanina, yung feature niya na rundown na jazz bar in Cubao, nakahanap kami ng yung United Architects of the Philippines, elliptical chapter. Ano napanood niya yung kwento, naging interesado sila. Partner na namin sila dati sa Marawi. Pero naging interesado silang tulungan to renovate the place. At least to, kasi pag pumunta ka talagang tumutulo, talagang rundown. So gusto niyang bisitahin para tingnan nila kung paano nila matutulungan. Meron din kaming, ewan ko kung pwede natin mapakita mamaya. Meron isang film, yung Alcansya. Tungkol siya sa isang bata na 12 years old yata o 13 years old na ngayon, pero grade 2 pa lang, na sobrang touching din yung story. Yun, tinutulungan namin yun ngayon. So there are several. Halimbawa yung mga PWDs na kailangan ng konting capital for livelihood. Meron dito struggling painter na street person. Yung mga those things. Pero I think, now that you brought it up, it is something that we can explore. And tingin ko hindi magiging problema yung health. Kasi yung isa talagang realization namin dito sa Office of the Vice President, not just with Istorya ng Pag-Asa, with Angat Buhay also. There are so many people who want to help, but just don't know how. Parang you just provide the information o the coordination para idala sila doon sa communities o sa tao na gusto nilang tulungan. So siguro it's something that we need to explore. Okay po. Thank you and congratulations. Pakilala ko muna formal pala yung dalawang co-panelists ni Phoebe, although pinakilala na niya kanina. Yung dalawang top filmmakers for last year's Istorya ng Pag-Asa Film Festival, si Miss Florence Orsini at si Miss Meg Seranilla, and you will also address yung inyong mga tanong sa kanila. Sino? Okay na. Sige, go. Hello po, good morning po. Morning. Ng Navarro po, from TEP and TEP po, etc. Congratulations po guys for your very inspiring project. At ipapasalamat po kami sa movie industry na may puso po kayo para sa pelikula. Maraming salamat. Opo. Ang tanong ko lang po, medyo technical, kung sinong pwedeng sumagot. Doon po sa mechanics, nakalagay po, basta pasok sa November 2018 hanggang March yung production po ng pelikula. Halimbawa po na may gumawa ng documentary pero full length siya, or 1 hour siya, or 1 and 30 minutes. Tapos hindi pa naman na-release publicly, okay lang po bang mag-edit na gawin siyang 5 minutes at maging entry? Sino po pwede Ang alam ko pwede siya, pero hindi pa siya naisasali anywhere. Okay. Hindi pa siya na-show publicly. Okay. Saka mai-compress niya Into 5 minutes talaga. Pwede po yun. So, Actually, meron mga ibang nagpahayag sa mga nakausap namin na meron silang mga nakabank. Existing. Oo, meron nakabank na stories na kailangan lang nilang i-adjust para alam mo yun, yung parang may mga ginawa na sila before, pero hindi naman nila naggamit. Tapos parang meron tayong entries na gano'n from last year, di ba? Na bank. Basta ito lang, yung amin lang na parang Mechanics. new amendment this year, 1 film lang per filmmaker. Kasi ayaw namin na ma-dominate ng isang filmmaker. Kasi syempre, merong mas experience na. So, yun lang. Kung pwede, yung best film mo lang na nakabak o na ginawa, yun lang yung i-enter mo. Pero isang film lang per filmmaker. So, allowed po siya. Allowed siya. Opo. Meron din po ba itong chance na mapalabas sa micro cinemas aside from Ayala? Kasi meron po tayong Cinema 76, Cinema Centenario, or exclusive? Pwede siya. Actually, it is part of our agreement with the film FDCP? Film Development. Parati ko na i-interchange yung D sa kasarili. Film Development Council of the Philippines. Okay. Ayun. Isa siya sa mga terms of the agreement. Okay.
And then nakita po natin si Ding Dong kanina, yun yung pong napiling ambassador. Ano po yung meron kay Ding Dong para po siya kunin ninyo as ambassador for this festival? Actually, yung partnership namin ni Ding Dong started last year. Siya na yung aming host during the gala night. Pero si Ding Dong kasi, kitingin namin, parang epitome ng bata pa na yung social consciousness na involved sa mga advocacies na nagpapabuti sa pagbuhay ng ordinaryong Pilipino. So, naghanap kami ng gano'n. Naghahanap din kami ng more Filipinas o more Filipinos na yung buhay niya mismo istorya ng pag-asa. So yun, naghahanap kami ng mga gano'n na mga partnerships. Kasi para yung gusto namin na pag nakita ito, meron na kaagad ine-evoke na image na gaya ng image na gusto namin ma-evoke sa istorya ng pag-asa. Thank you. I have my last question pa. Sabi po nila, dying na po or in dire situation ng Philippine movie industry. Lalo na po ang local films. Dahil nga po sa piracy or streaming sites or mahal na masyado ang entertainment tax sa panonood ng sine. In your office po ba, meron po ba kayo nakikitang parang program or plano to amend this or at least to help the movie industry po? Ito tingin ko kasi, di ba, medyo matagal-tagal na natin itong problema. Tapos parang every year, lumalala. Yes. Because of, yun nga, yung access to illegal side. Ito maraming, nung nasa Congress pa kami ni Congressman Bali, maraming nakahain na mga panukalang batas. Yes. Unang-una para bawasan yung entertainment taxes para maging competitive tayo. Kasi tingin ko ang magandang modelo dito, Korea eh. Yung magandang modelo, Korea saka India. Yeah. Diba? Yung Korea saka India, binigyan niya ng malaking importansya. Malaking importansya yung kanyang film industry na yung tulong ng pamahalaan sa industry mismo nandyan. So, ang lesson kasi ng India saka ng Korea, hindi siya dapat binugyo na pabigat. Di ba parang sa atin kasi, parang pag ilesen mo yung taxes, ang tingin ng pamahalaan, masyado nating pinifavor. Pero it can go both ways kasi. Di ba kung ayun nangyari sa Korea saka sa India, yun yung naging number one na tourist drawer nila, yun yung naging number one na, di ba? Pang-rake in ng pondo for the government. So yung sa akin, sana ganun din yung pagtingin. Sana kasi nakakasayang. Nakakasayang in the sense na pwede natin makipag-compete sa kanila eh. Correct. Pwede natin makipag-compete sa kanila and yet, hindi natin na-take advantage yung para yung dapat sanang advantages na andito na sa atin ngayon na built-in na. So yung sa akin, number one talaga yung change ng policy. Kailangan kasi ito kongreso eh. Tingin ko yung pag-change ng policy na yung pagtingin na hindi siya pabigat. Pagtingin na parang yung ini-invest din natin in education, ini-invest natin in health, na dapat hindi siya tinitingin na expense, pero dapat tinitingnan siya na investment. Kasi ngayon, pag may ang tingin nila undue preference to one industry, tingin ko dapat yun yung mindset na palitan. Kasi pag tinignan mo kasi na expense siya, pabigat siya. So, sasalungatin siya kasi, di ba, paano yung mawawalang papasok sa atin? Hindi nakikita yung investment side. Hindi nakikita na potential ito eh. Kasi ang dami natin talents. So sana, yun yung magpalit. Ito kasi because of Istorya ng Pag-Asa Film Festival, it is one of the things that we can advocate. Hindi pa namin yung ginawa during the first year. Kasi yung first year kasi namin, nakita namin na parang just in celebration of the first year. But because of the number of entries and the quality of the film submitted to us, saka lang namin naisipan na it can be a very powerful advocacy instrument for us to push for the advocacies that we want to push. So hindi po kaya possible yung collaboration
with your office, with the Congress, kung sakali po. Kasi nakikita po namin baka kayo po ang aming pag-asa. Hindi naman. I think in fairness naman to, there are several members of both the Senate and the Congress who have been advocating for this. Pero tingin ko kulang lang ng push. Ang kulang lang, parang hindi lang masyadong na ipapackage na maayos. Ito, speaking offhand lang, na hindi siya na itutulak kasi nga yung pagtingin yung problema. Yung mindset na expense kasi siya for the government eh. Malulugi yung gobyerno pag pinabor. Pero siguro pag yung pag-advocate niya, bigay na examples yung nangyayari ngayon in Korea and in India. And kahit Chinese films, di ba? Yes, po. Pag tumingin ka sa Netflix, yung Chinese films talagang nangangawan na din, humahabol. Pero ang question na bakit hindi natin yung kaya na yung wealth of talents natin, hindi lang sa mga artista, pero sa filmmakers. So personally po naniniwala kayo, may pag-asa. Oo naman, habang may buhay, may pag-asa. Pero hindi din tayo hihintay lang. Opo. Dapat may effort talaga to push. Maraming salamat po. Thank you. Meron pa ba po? Good afternoon. Bye. I'm just curious po, kasi sa ibang film festivals po, meron binibigay na seed money dun sa mga entries, sa mga gustong sumali. Dito po ba may binibigay din po kayong seed money? Wala kami binibigay. Yung pinaka-problema kasi namin yung institutional limitations ng opisina. Talagang wala kami money for this. Actually, yung lahat ng gastos for the film festival, ina-assume ng aming partners. Ina-assume ng Ayala Foundation. Kasi talagang wala kaming budget for a lot of things. Much like Angat Buhay also, yung isa naming programa. Talaga yung pagtulong namin sa communities, galing din sa partners. Dahil nga sa limitations ng opisina. Tingin lang namin, pag nag-evolve yung programa na mas wider yung reach, baka mas malaki din yung interest na ma-generate. And siguro pag mas malaki yung interest na ma-generate, makatulong kami for the seed money. Kasi talagang magastos. Diba? Si Florence siguro sa kasi may sabi na pag nagpo-produce ka ng film, magastos talaga. Kahit pag-aano katipid ng production cost, ano talaga siya? Sa gamit lang, di ba, sa pag-set up, magastos. Pero yung sa amin, wala pa kami sa ganun na stage eh. Parang kami, we are making do with what little we have. Pero sobrang thankful nga kami sa Ayala Foundation na dahil believe sila sa proyekto, willing sila yung mag-assume ng mga bagay na hindi namin kaya. So far po ba, last year yung ina-launch po ito, ilang entries ang sumali? 73, di ba? Wow, dami. 73. Ang inaasahan nga namin, parang happy na kami kung maka-20 kami. Kasi bago, tapos hindi naman namin na-promote masyado. Pero, tapos medyo mabilisan lang yun. Kasi ang iniisip lang namin, parang, ano lang siya, one-time thing na in celebration of the first anniversary. So, nung 73 entries yung natanggap namin, tapos ano to ha, hindi to basta-basta entries. Yung kaninang promotional para montage of videos, galing yun lahat sa films na sinabit. Pati yung mga judges namin, na mga seasoned na mga filmmakers, nagsabi din na grabe yung potential nito. So, yun yung dahilan ko bakit nag-decide kami to make it a regular thing. Pero yun, parang what happened was beyond our expectations. So ano po nangyari dun sa mga hindi napili? Ilan po yung napili last year? So, last year from 73, relieved daw namin to 15. Yung 15, during the gala night, pinapanood yun lahat. Tapos na yun, every time we have an Istorya ng Pag-Asa launch, we show the 15. Eto kahit labas doon sa 15, meron pa din mga magaganda talaga. Kaya nasasayang nga kami, siguro, ano naman, we don't want to rush it kasi limitado din kami sa kakayahan namin.
Pero sana mag-evolve ito into something big. Kasi ang pinaka-purpose, not just for the filmmakers, pero talagang very inspiring talaga. Inspiring talaga yung mga kwento. So, parang we want the stories to be told and retold over and over again. Kasi yung lesson, sa halimbawa, alam naman natin na yung depression, yung, di ba, yung mental illness, yung suicide, ano ngayon medyo prevalent. We received a number of entries on that. And pag mga estudyante din, yung kausap namin, some of the entries we show. Dahil ang dami ng lessons eh. Ang dami ng lessons. So ano to? Parang ang daming mga issues na nasasagot. Ang daming mga problema na pwede tayong humugot ng mga inspirasyon.